Hey guys, welcome back to the channel. Mr. Kaya. Today I'm going to be reacting to a very interesting video. Why Tagalog, basically the Filipino language, is a unique language. So I think it's gonna be interesting. Let's get started. You are about to learn one of the biggest secrets in the history of the world. It's a secret that has huge effects for everyone who lives on this planet. Meron po ba mga ebidensya na nagpapatunay na meron po bang tinatawag na mga alpabeto na na-record sa history? What are the first alphabets recorded in history? Alam po natin na nakalagay po sa Genesis 9:18 na si Noah po ay merong tatlong anak. Sila po ay si Japhet, Shem at Ham. At gumagamit po sila ng tinatawag na isang lengguwahe at isang panulat. Ano po pa kaya ang ginagamit nilang panulat o lengguwahe? Ayon po sa Genesis 10:25, ito po. Si Shem po ay nagkaroon siya ng anak. Ang una niya pong anak ay kasama po dito si Arphaxad, no? At si Arphaxad ay nanganak po siya si Eber, at si Eber po ay may dalawang anak. Si Peleg at si Yoktan. Si Yoktan po ay naging lahi nila Ophir at natira po na sila sa eastern border. Ito po ay naging lahi ng Pilipinas. At si Peleg naman po ay naging lahi ni Abraham na natira naman po sa Israel. Sa history po ay meron pong tinatawag na 17 Pilastic letters. Ito, paagad na po. Ito, no? Titingnan po natin ano po yung 17 Pilastic letters na tinatawag nila. Ito po by letters, scripts, or pictogram. It is known as the first letters in the world. No? Ang kauna-unahang mga letra na ginamit o alpabeto noong unang panahon. The 17 Pilastic letters or scripts are divine. Divine, ito daw po ay banal. Bakit siya naging banal? No? Meron po palang 17 Pilastic letters are preserved after the deluge or Noah's flood. Saan po kaya ito galing? Where does this 17 Pilastic or divine letters came from? Sa salitang Hebrew pala, ang word na Pilasjem po ay, ang ibig niya sabihin ay dividers. At ito nga po ay nakatala sa Genesis 10:25 kung saan ang isa po sa apo ni Shem na ang pangalan Peleg, nakikita niyo po sa screen na kapatid po ni Yoktan. Si Peleg po ay naging lahi nila Abraham at naging Israel. Kung saan ang ibig sabihin po ng Peleg ay dividers. Ang ibig sabihin ng dividers ay sila po yung nag-divide ng buong mundo. At nakasulat po ito, no? Peleg means to divide, in which the word pelasgic is derived. Kaya ito katotoo. Where does the 17 pelasgic or divine letters or scripts came from? Saan kaya ito galing? Meron po mga historians na nagsulat na siya ay tunay na tao. Ating pong tignan ito sa book na For Historians, Cadmus was a real person, no? Na siya daw po yung nagdala ng the 17 Pilastic letters na dinala ni Cadmus sa Greece. Dinala niya po yung 17 Pilastic letters. So, the 17 Pilastic letters from Cadmus also the origin of ancient Hebrew pictograms, no? Ito po ba ay totoo? Ito pa, nakasulat po yan kay John Allen Gillis sa libro niya na Hebrew and Christian Records, Volume 1, page 412, in year 1877. Nakasulat po dito, it is well known that the alphabets of Cadmus consisted 16 or 17. Tignan niyo po, meron pong 16 or 17. Titignan po natin, may ipapaliwanag po natin sa susunod bakit 16 or 17. Letters only, but the Hebrew alphabet has 22. This seems to show that the alphabet of Cadmus is more ancient than the two. Ang ibig sabihin po ay mas nauna po yung 17 bago ang Hebrew. Wow! Mapapansin niyo po na bago pala ang Hebrew letters. Ang sabi po kasi ng iba, katulad po ni Dr. Douglas Petrovic, no, na nag-research po dun sa Sinai, yung may nahukay siya. Sabi niya po ay nauna daw po ang Hebrew. Pero dito po nakasulat
yung history ng 1877, ano po, nakasulat na po pala na meron po palang nauna sa Hebrew. At yan po ay napatunayan din po, no? Pero ang tanong po ganito, where does Cadmus came from? Saan ba siya galing? No po, alam po natin na dinala niya 17 plastic letters, no po? At nakasulat din po ulit kay Herodotus na si Cadmus was not a Phoenician. Ito po ay nakasulat sa tinatawag natin na book, no? The Journal for Biblical Literature, no? At ating pong titingnan mabuti ito. Yeah. At ito po ang kanyang meaning ng kanyang pangalan. Ang kanyang pangalan po ay meaning Kidem, is, and whom indeed. Cadmus means Kidem or Eastern or Oriental people. Ang Cadmus po pala ay hindi lamang po isang tao, kundi Oriental people. Nakasulat po dito, saan po ba itong Kidem na to o is? No po. Sa mga Briggs Concordance po sa mga Hebrew, ang word po na Kidem or Cadmus ay ito po ay Hebrew. Na ibig sabihin niya, Kidem means eastern border. Ngayon po ay titingnan natin yung characteristics ng 17 plastic or divine letters. At ito po ang kanilang mga characteristics. The first letters of the word known as plastic, divine, is characterized by the following. Number 1, composed of 17 scripts or letters or pictograms. Number 2, came from Kidem or eastern border of Shem's territory or the Southeast Asian countries. Bakit po? Kasi ito po yung tinatawag na Kidem na po, brought by Cadmus. Number 3, bostrophenautically identical to Phoenician, Hebrew, and Samarian pictograms. Dahil po, dito po nagmula yung Phoenician and Hebrew and even Samarian pictograms. Ano po? Dapat po yung 17 ay kapareho po nila. Kasi yung 5 po sa Hebrew ay galing po Egypt. Number 4, identical to the oldest Hebrew script discovered by Dr. Petrovic na nahukay po nila sa Sinai. At number 5 naman po, it should be a verb, no? Meaning pictograms. So, tingnan po natin ang the first criteria. Number 1, composed of 17 letters or scripts or pictograms. Sa Hebrew po, kung tatanggalin po natin yung 5 na letters, katulad po ng Het, Tet, Kaf, Sin at Ayin, iyan po kasi ay galing sa Egypt. No, yan po yung 5. Kaya po yung 17 plus 5 equals 22. At ito po makikita natin. Ito po yung mga listahan o list of ancient letters ng buong mundo. Number 1 po, Brahmi from India, it has 43 scripts. Number 2, Devanagari, 47, no? From India ulit. Betulutu, 40, from Indonesia. Kabi, 33, from Java. Baybayin, nandun po, no? From Philippines. 17, sakto, no? 6, Phoenicia, 22. Hebrew, 22, from Israel. Pansin po natin sa first criteria po ng mga ancient scripts ay unang-una pa lang, pasado na po ang Philippines. At ito nga po, alam po natin na meron siyang 17 scripts or pictograms o tinatawag nilang letters. Kung saan po ang da tsaka ra, kung makikita po natin sa screen, ay pareho. No? Kaya po kung bibilingan nyo yan, 18, pero yung po ay actually 17 dahil yung da tsaka ra po ay allophones. No? Ibig sabihin ay pareho ang pinanggalingan. At yan po ay naging problema ng Israel sa Bible noon si Nebuchadnezzar ay tinawag nilang Nebuchadrezzar. Kasi pareho. Ba't yan may alupon? Pareho po ang Hebrew tsaka baybayin na may alupon. Bakit? Kasi doon po nagmula ang... Well, that was overwhelming. From what I could gather from everything that he was saying, I think he was referring to the fact that the origin of the Tagalog or the Filipino language can be dated to way back, even before the Hebrew. I think the Bible itself was written in Hebrew language, or was it Greek? I can't really remember. And the Israelite themselves uses the Hebrew. So from what he was saying that basically the origin of the Tagalog came from the exact same root where the Hebrew and stuffs came from. So that's what I could gather.
and I would like someone to expatiate and talk about it more in depth and explain if this is true or not, and how true this is, and probably give a link to watch an even more explanatory version of it. I'll be very grateful for that. So thanks for watching. Make sure to subscribe, like and comment. I'll see you all later.